Di anak ko. Biting na. Ay, mga Omega. Excited na si Inday. Nakita namin. Anak ko sa ilang istihan. Naka-outfit namin ni Inday. Dalawang mga nam-nam. Hindi ito ba? Dala na si Inday. Oh! Hello mga Omega! Yan ako vlog. So, nala ko dari wala ko naka-vlog kaganina buntag kay grabe ko siya ng ulan gini. So, nandiretso ko biyahe padulong sa gistihan nila Rachel. So, niabot na ko kanina. So, pangitaan na to sila. Namin siya pinaka 9th floor. So, kaya naligo, swimming pool. At ito sa mga bata. Nakalalom ni guys. Ako, yung isa, sexy na sexy. Tara! Si Inday. Naligo. Kita rin pa. Sexy yung isa. Sexy yung isa guys. Nawa. Naligo na. Ang mag-ina, naligo. Sila makita ka. Sihay. Sere, mga ligo sa aming mga Omega. Sana, dili ka mahulog sa cellphone. Kapul. Peace lang. Saan kahagwang din ha. Guys, at ako dito